share ko lang sa inyo mga ka-OFW kung ano yung mga pinagkaabalahan naming mag-asawa nitong Pasko. So nagpa-print kami ng uniform para sa aming empleyado and also nagpa-print kami ng kalendaryo. Dati nung mahirap pa kami, so ngayon naman is kahit papano is maganda na ang buhay. Kami bilang empleyado yung naghihintay ng 13 month at mga regalo, ngayon kami na nagbibigay, diba? Ang sarap sa feeling, pati nanay ko nabibigyan ko na, tapos yung mga bata tuwang-tuwa na magbalot ng mga ipamimigay sa mga suki namin sa tindahan. So sa murang edad nila natututo na silang magbigay. So ito talaga yung ginagawa namin kada Pasko. Bago magpasko, namimigay na kami sa mga nasa bumibili sa tindahan, sa bahay, tapos yung mga napipili naming bibigyan, kasi meron kami binibigyan every year ng mga kaunting regalo ba para lang pasasalamat sa Diyos dahil matatapos na naman ng taon is kahit medyo matumal ang negosyo is kailangan naming magbigay dahil ito nga yung pinag-usapan namin ng asawa ko na kailangan naming magbigay every year. Pasasalamat lang sa Diyos dahil unang-una kumita din kami kahit papano kasi nakakapagbigay kami. So sabi nga, ang kasiyahan ay nakukuha pag ikaw yung nagbibigay at hindi yung ikaw yung tumatanggap. If you like this video, you can follow me on Facebook, YouTube and TikTok. Thanks.